Welcome back to my channel! Itong ginawa ko na potato with mushroom and white onions. Ito siya. Ito na. Nilagay ko sa ref para bumuo siya. Yung bumuo talaga. Itong tawag dito, gacha pork roast. Nakita namin ito sa anime. Mahilig kasi yung mga anak ko sa anime. Tapos nakita nila itong niluluto na challenge nila ako na kung kaya ko daw gawin. So ito na to, ito na. Nanggaling ito sa Shokugeki no Soma anime. Ang pangalan ng luto na ito ay gacha pork roast. Ito na, ibabalot ko na siya sa bacon at isasalang natin sa oven.
sa iron skillet. Ito. Ayan. Tapos, ipapasok natin sa oven. I-oven natin. Tin siya ng rosemary. Kasi wala tayong fresh na rosemary. So, ito na lang ang ilalagay natin. Sweet sake.
Megs, tikman na natin. Ito siya. Namit mga megs. Namit mga megs. Yung ginawa nating sauce. Ang sarap. Hindi mo na kailangan ng rice. Ito na lang. Ito na yung pinaka-kanin at saka yung ulam. Namit. Thank you mga megs. Sana nagustuhan nyo ang ginawa kong gotcha pork roast na nanggaling sa anime. Ito ang niluto ng mga anime. Sinubukan